mga ka-trip, what's up? Welcome back to my channel. Welcome to Ranz TV. Isa na namang ganap ang mangyayari sa araw na to. At narito po tayo sa Makati City. Yan, pag sinabing Makati City, mga nagtataas ang mga building, mga gusali. Well, bakit nga ba tayo nandito? Ihatid ko sa inyo maya-maya ang pailaw dito sa Ayala Avenue. Alam nyo naman kapag ganitong Christmas holiday season, hindi pa huli ang Ayala Avenue, kaya maya-maya it's already 5 o'clock. Pagkagat ng dilim, makikita natin ang kagandahan ng Ayala Avenue sa kanilang pailaw na binuksan mga 2 weeks ago. Pero kung bago ka pa lang sa channel ko, so please subscribe na, i-click mo yung bell na yan para ma-notify ka ni YouTube sa mga latest video vlog na pinopost ko. Paki-like, share, comment lang, and please do not skip ads. Malaking tulong yan sa akin, mga ka-trip. So tulad ng sinabi ko, patuloy yung ating pagkalakwatsa para ihatid sa inyo mga kaganapan ngayong nalalapit ang mga Pasko, para may time kayong pasyalan kung gaano kaganda ang kanilang mga Christmas display dito sa Metro Manila. At isa na nga yan ang Makati. So let's get it on, di na ako magtatagal pa. Pero bago po yan, shout out sa ating mga followers. Happy Christmas po mga ka-trip. So let's go mga ka-trip, puntahan natin pasyalan itong Ayala Avenue dito sa Makati Avenue. So bago po yan, intro muna mga ka-trip. A few moments later. A few moments later.